aray ako duman sa computer na ito. So mga yaon sa live stream ko, sasako yung personal account, so iba nababasa ko. Pero sa mga naiinot, ayan na ko na nagkakabarasa, kaya pasensya na ako. So ma-build up ako, maano lang po ako. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time. Apartment, ladies' bed space and storage space for rent. Also great lot for sale at 2020 Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang pagkabuhay ng tao sa kinaban sa milagro, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamunduhan, kita nagahanap ng magkakadaman. Ang A. Vega Funeral Services o na Porinarya Maestrado, manalauman niya ko. Unta kang 1973, nag-opresir rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o na Porinarya Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwari mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal ng NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services, una Porinarya Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan kung e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Porinarya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Ang Vida sa Radyo, atong sa inyo ninda, Shirley Taduran Mirando and family, La Purisima, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Cabanyero and family, San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family, San Agustin, Iriga City. Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia. St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City. Kagawad, Alma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City. Holy Cross Parish Church, Nabua, Camarines Sur, asin ang RPN DZKI family. Red Horse to, astig ito. Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. Dahil ako'y mainit ang dugo, ako gusto. Sa tabukal, mga oras, huwag iwalda, hanapin ang sarili. Grabe, astig ba to? Grabe, rock ba to? Hindi, animo, inuhusan ng samot sa aking kulay. Ganyan pagsariwa pa ang buhay. Naglipara na sa hangin, hulihin mo ang bagay na patok sa tip. Musika pa na sa puso maingay. Gusto ko to, ako ito, Red Horse beer. Kaya ko to, astig ito, number one beer. Drink responsibly. Astig ang Malaya, astig ang Red Horse Beer, number 1 beer, drink responsibly. Astig ng Malaya, Red Horse Beer, drink responsibly.
To all the girls I've loved before, who traveled in and out my door, I'm glad they came along. I dedicate this song to all the girls I've loved before. Will the girls say once? Mga tugang, balik kita sa programa. May mga negosyante po dyan sa Banwaangkan na Bula Camarines Sur. Nag-aagrangay. Ninuli po data kudalan an agyang kan sa indang mga customer. Agadan ta po kanin reaksyon an lokal na gobyerno sa paagi po ni Mayor Miguel Basco. Kung totoo man ang gadaan na reklamo, kasin ko na po ang rason. Kana lokal na gobyerno ka na Banwaangkan na Bula Camarines Sur. Ang loaded ang iyan na pagkasadiri kan lokal na gobyerno, pero plano pong buktakan ng bagong edifisyo, market building, akan administrasyon ni Mayor Miguel Basco. Kaya siguro kuko na lang, nangarik pa secure ang lugar. Kaya lang igwa po ng mga nag-aarkilakan na space. And baka na naman na buktakan ng kulor politika. Kaya nang gusto kang maintindihan dyan sa Banwaangkan na Bula Camarines Sur. Try kong makontak ang Secretary to the Mayor, si Mr. Nuno Puntanal. And plano na po ating mag-busis sa Sangguniang Bayan ng mga negosyante. Kanya lang po, dahil man recognize ka na ibang mga councilor na iba man ang agenda na sa indang tutukaron. Siguro po next time na lang ini, medyo inabot na kita ng oras sa pamaara. Siguradong makakaulay tama po kasi maagadan tayo ng action na local chief executive or an authorized na tagapagtaram kan lokal na gobyerno dyan sa Bula, si Mr. Nuno Puntanan. Ikaw man nga dyan na lugar sa may party mangkan na Bula. After election, ikaw man dyan pinagsaraduhan na agyan mangkan mga residentes na nakiregister sa sarong lugar dyan sa sarong barangay sa Bula. Ang sabi, politika man ano po, ang rason. Ito daang daga, privado, kaya pigsaraduan ng katong saro man na politiko, pigarangan man so aging kasi mga tao. Pambira niya ako, mainit man niya ako, pang mga, lalo na itong mga politiko man na dinadaog sa laban. Kung naririsang dahil nagsuporta sa inyo, itong mga naka-register naman sa nag-aaragi sa daganin, dapat kudalan man pambira, kaya yan ang medyo masakit. Sana ang politika, during campaign period lang magpolitikahan ang mga politiko. Pero dyan sa may partikan na sarong lugar, dyan sa may partikan merkado publiko sa Bula, ganon aram ko kaya mapatugdok ng si Mayor, bagong building para sa market, para ipa-ocupar sa mga negosyante, para magkaibang income ang Banwaangkan na Bula Camarines Sur. Dagdag pa mga bagayan po sa income po. Kaya malilinawon tayo isyong yan sa mga masunod tang mga programa. To all the girls who share my life, who now are someone else's wife, I'm glad they came along. I dedicate this song to all the girls I
all the girls who care for me, who feel when I forbid makes them sweet. They live within my heart. I'll always be a part of all the girls I have loved before. The winds of change are always blowing, and every time I try to stay, the winds of change continue blowing, and they just carry me away. For the girls we've loved before. May anunsyo pa lang sa Ili Balcueva and Nili Balcueva murder case. Both po daan na ipasabot kang pamilya Balcueva na handang magtaon ng reward money sa isayman na taong makapagtataonin na testimonya. Sa pagkakabisto kan suspect sa kantidad na 150,000, mangyagda ang makipag-coordinate sa Araning PNP Station diyan sa may partido area ini nangyari. Makipag-coordinate po sa inyong informasyon na tatataran ko na yan, confidential. Ito kayang retired teacher, magagunda may information na may foul play nangyari. Kaya pamilya daw willing na magtao in reward money 150,000 pesos sa sisayman na tao na makakapag-tukdo kung sisayman ang responsable sa nangyaring pagkagadan ka na magagawang retired teacher. May isa rola pong persona man na akusado sa kasong rape. Ang biktima ang sa iyang stepdaughter. Naaresto po na kan mga otoridad ang suspect sa paagikan report ni Police Major Butch Moraleda kan si Pokot PNP. Ang suspect arestado matapos pong itukdo kan biktima na sa iya man sa ng stepdaughter na sarong minor de edad na kung saan po ang panlulupig pinunan sa ang biktima pinunan na lupigan ka na sa iyang stepfather 6 years old pa lang. So pambihira niya yung may isa ko niya yung suspect na niya. Dapat kani pag makulong niya bugta ka niya yung palawgan taning kubra. Maray ka niya ipatugalan si kubra. Pambihira mo. 6 years old pa lang ang biniktima. Pambihira niya. Dahil na konsensya. Ini kaya pala na suspect, addict, drug addict, pambihira. Kaya dapat mahali na po ang mga illegal drugs sa Nasyon kan Pilipinas. Pero ang suspect, yan na po sa custody kan PNP si Pokot sa magkakanigong disposisyon. Ulit, ma-report ka pa alas 11 na kaya, ma-out na ako. Dumang ka na kay Paling Mar, mag-report. Anong i-report mo? Alanganin na ako, 11 o'clock na. Si na, Paling, ilalawag na ka na, pero kay Paling Mar na ning programa, okay? Tama, extra lugod ako. Mga tugang sa pangaran po kan sa kuyang mga pag-iriba na nagpaabot yung mga report sa lawas. Sa karundang Rocky and Philip Barasina, sa ngarang kasama yung pag-riba sa technical, engineer Tony Aguilar, kasama yung chief technician, ang mga OGT Tarigdi from CSPC, si Roland Pasiga, Roniel De Villa, Kate Mendoza, and Marvin Bayos. Sa ngaran man ni Idol Dunhugo na kaulita ang PIO chief ni Congressman Sal Portono. Kami po nagpaaram sa programang Bicol Connection. So, standby na po kita sa masunod na programa. Lip, ma-extra lang ko Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao
asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bibigo Connection. Mga reports ng RPN Patrols. Entrevista. May pagkapag ka na review sa ano ta? Review sa telepono sa review kamala sa kayo. Papaya. Wato si Sito. Hindi ka na sa sarap. Hindi naman kasi sa ano ka. Matatang Bibigo Connection. 0920. Oo. Matong bloodline, hindi sa 0920-5454-191. Yup. Okay, thank you. Thank you.